Salamat kay guys sa inyong pagtanaw ning mong video, ug sa wala pa naka-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para always tang updated sa mabot pa na akong video. O sa kung gusto mo nga mo request, please i-comment lang para atong makanta kung kabalo ko. God bless. Bye-bye.